So magandang araw po. So welcome po ulit sa aking YouTube channel, Botz Music Studio. So ngayon po uusapan natin ang mga dahilan kung bakit hindi ma-search ang iyong mga YouTube videos na in-upload. So marahil ang isa sa atin o tayo o kayo ay naranasan na to na meron kayong kaibigan na tinanong kung anong title ng inyong YouTube videos. Nang sinearch niya, hindi niya nakita. So ano po kayang nangyari? Anong dahilan? So, alamin po natin. At kung hindi nyo pa po napapanood yung video ko tungkol sa thumbnails, so pwedeng panoodin nyo din po yun kasi related yun dito. So umpisahan na po natin. Yan, sa pag-upload po ng video sa YouTube, so i-click nyo lang po yung profile nyo para mapunta kayo dito sa part na to. Tapos then yung may arrow, makikita nyo yung your channel, i-click nyo po yan. So pwede din po ito sa cellphone, basta ang gawin nyo lang po pag yung browser nyo ay gawin yung desktop. So next slide po tayo. So yan, after nyo maklik yun, ito po ang lalabas. So click nyo lang po yung manage videos. So after nyan, yan po ang lalabas. Then pag mag-upload kayo, yung may arrow po, upload videos, i-click nyo lang po yan. Yan, dyan kayo dadalhin yan. So ang pag-upload, pwedeng i-drag nyo yung files nyo papunta dun sa arrow na isa, yung pataas. O kaya naman ay yung padalawa, yung select files. Kumbaga halimbawa nasa cellphone yung files nyo, i-click nyo lang yan, papupunta kayo doon. So parang ganyan, hanapin nyo lang po kung sa card or sa phone nyo sinave yung videos nyo na gustong i-upload. Then next so sa pag-upload yan, pag halimbawa na tapos na yung upload nya, na ilagay nyo na, so lalabas po ito. So sa details ilagay nyo po yung title, kung anong title, kasi napakahalaga po nyan. Tapos para madaling ma-search kahit pangalan nyo ng YouTube channel nyo, ilagay nyo po yun para kahit yung YouTube channel nyo lang ang i-type nila, ay lalabas po yan. Tapos sa description po, ito napakahalaga din po nito, kailangang damihan nyo po. So yung aking kaunti lang gawa nung sample lang naman to eh. Tapos sa isangat nyo pa rin yung inyong YouTube, yung account nyo o yung name ng YouTube nyo para madali siyang makita. So ang next, so ito yung sinasabi kong thumbnails. So thumbnails kasi pag nag-upload kayo ng videos, so bibigyan kayo ng YouTube ng suggestion, yung tatlong yan, pipili kayo, kaso hindi ma-view eh, gawa nung hindi ko na tinapos. Pwede kayong mag-upload, so panoorin nyo yung video ko sa thumbnails para matuto kayong gumawa ng thumbnails. So ang next po natin ay pipiliin po natin kung saan natin siyang playlist ilalagay. So yan, kung may playlist na kayo, eh pwede nyo namang ilagay na lang, i-click dun sa playlist nyo, o kaya naman kung bago, pwedeng new playlist. And then pagkatapos na, pag na-select nyo na yung playlist, i-click nyo lang po yung done. Yan, for example, yan sa tutorial doon ko nilagay yung akin. Then next, so ito ang tanong, ito lang po ang nilalagay ko, no, it's not made for kids. Mas okay po yan, hindi naman talaga pambata. So next po natin, ito next natin yung tag, mahalaga po to, kailangan 500 po yan. Yung iba talaga pinupuno nila kasi mahalaga yan. Yan yung sa Play Store po may application ng tag creator. Kumbaga mahalaga po yan eh. Kailangan yan yung ilalagay yung mga keyword ba para ma-search yung ano nyo,
yung videos na in-upload nyo. Sasama nyo rin dyan syempre yung YouTube channel nyo. So example nga yan, paano gumawa ng thumbnail Tagalog. Yan, mga ganyan. Basahin nyo na lang po yung thumbnail YouTube, Facebook thumbnail, basta yung related po sa ano nyo, ang ilalagay nyo para at least madali siyang makita. And then next po, so ganyan lang po, wala naman pong masyadong dito sa language recording, wala naman po yan. So yan, sa comment, depende na po sa inyo yan kung i-allow nyo ang lahat ng comments o i-hold nyo. So depende na po sa inyo yan, hindi na po related yun sa sa inyong YouTube videos kung masa-search ba o hindi. Yan na po yung sinasabi kong thumbnails. Yan na po yung ginawa ko. So hindi ko kinuha yung kay YouTube na sinasuggest. Ang ginawa ko, nag-upload ako para kita agad yung laman. The next slide po yan, ganyan lang. Next nyo lang po yan kung wala namang, kung ayaw nyo mag-add ng screen at saka add ng cards, next nyo lang po. So after yan, makikita nyo rin po dyan kung may copyright claims ang inyong So next po natin. So yan, mas okay po siguro pag mag-upload kayo, i-premiere nyo muna o i-private nyo muna. Nang sa ganun, kung halimbawa may copyright issue siya, makita nyo agad. O kaya minsan kasi mabilis lumabas ang copyright issue pagka-upload nyo, lumalabas agad ang copyright claims pala. So okay lang ang copyright claims, wag lang copyright strike, kasi yun talaga makaka-apekto sa channel nyo. So ganyan lang po ang ginagawa ko pag nag-upload ako. Naka-private muna siya, tapos naka-premiere para ma-review ko pa kung ano ba talagang dapat gawin. So yan, and na po, ganun lang po kadali. So tandaan nyo lang po yan, ito ang mahalaga dyan, yung tags yan, mahalaga po yan. Kailangan damihan nyo, kasi yan ang kumbaga keyword yan talagang kailangan yung isagad yung 500 nya na karakter. At saka itong yan, itong details, title. So ilagay nyo po yung inyong name ng channel nyo. Kung ako sa inyo, habaan nyo yung description kasi mahalaga po yan. Yung iba kasi kung anong title, yun na rin ang description. So minsan nagkakaproblema po dun, talagang hindi agad ma-search. So yan, ganyan lang po. Sana may natutunan kayo at salamat po sa pakikinig.